hindi ang daan ay kasakitan ng mga tayo ng kawasinyo. So, pinagpuning pamamasa ng Ebanghelyo, yung pamaynasa at kasakitan ng ito, manatilitan ko makakalakad, igugulang, makiramdam, manatili, karin kailangan ko nga, mga nanong natin siya nakalito siya, kapagilan na nanigalo, kaya ikwento hindi. Kaya nitamo mo kong siglo, at ang isang may pagpakain, may pagdaling ginawa, hindi. At manatili mga siglo, ang kapag ang mayari ang pinagmanatili. Ing pamaynasa ni Ginoong Kristo at pang-pang-sanlibutas. Ligaya ito. Pinagdiras na ing oras, dinulugyan ni Jesus tinugal na ing lamesa. Kape rin apostol. Nalugat ko ng pamasan ng aking apel kailangan, kinamunan pamaglagpus, bago ko dumanan kasakitan. Sasabihan mo kayo, kapilan man, hinako ba si bayan naman kanili, hanggang yan lubos matupadili, hinkayarian ng Diyos. Kinuwanin ko pa, at kay ba na may nakasalamat ng Diyos, binigyan tayo. Tanggapang ngiti at isinusuluan niya yung luman. Sasabihan ko kaya kayo himan at ngini, ay nakaming kaniling katas ng Diyos, hanggang itagang ikayarian ng Diyos. At kinuwanin ng tinapit, at kay batang may kapasalamat ng Diyos, peniraso niya yung tinapit, at bigyan tayo. Iti yung katawan ko, ang yan para kaya kayo. Dagdag niti yung kapitan na kanang. Makanyan mo naman, kay panalang nakuhan, bigyan niya yung kopa sinabi niya. Yung kopang iti, yung bayong kasuduan, ang itatalakan king kapamilatan ng daya kong tumakos para kaya kayo. Dapat, kasunod kay kiti, imataksil ka na ako. Uling Maria, anak ng tao, ang kinagyan ng Diyos. Dapat makadulos niya itang tao, magtaksil ka na ako. At may kukot na, lumino kaya karela, hingawang kataksilan mo ng Jesus. Dito, ingmeto ang isa sa kanyang karela, lumino karela, imarandi. At sinabi ng Jesus karela, Dinari kaya tingin ko, paginula ka ng karela sa sakupan, at di makikalibayan, mayayakos lang kakaliburan na ng tao. Dapat ay makanyan yung kabil mo. Hindi ka karangan kaya kayo, sukat yung maging antimong kaya ng pili. At yung pamukot, maging ang iyaw at alasun. Ingay lalo marangal, ing makalulog yung lamesa, o yung susuyong kaya. Siyempre, ang makalulog. Dapat at siyukulibunan yung bilang metong ang alasun. May natili kayong mayaman ko karing sabdang kapagsubukan at ilanan ko. Noong makalalo na ang dininan katuliran sumakot ng pako, makanyan mo naman hinggaman kong kasubuan kaya kayo. Mangan kayo at minyong kayaman ko, hingkayaman ko, at luglog kayo karing trono, bayo lang kumalang dinabing nagawang tribo ng Israel. Simon, makiramdam ka. Inawag ng Satanas at ipahintulot kini kayong sabla. Subukan na kayong Timon ng makanano ng Mortelan. Si Simene yung seko king pali. Dahil pinalaman na ka king kapilanman. Kaya sabi mo sila ko yung kekang kasalpanayanan. At kamod, may balik kalong ka na ako. Pasit na nula, yung kekang kapagawa. May kibati, Pedro, Gino, makasangyara ang kamay,
inisok mo ng ating kamatayan. Pedro, tandaan mo iti. Bayo yung tulaw ang takyo, kinaloy iti. Makatatlo mo na akong ikuamanan. Kanina, kita man Jesus karera. Inyang tinukod ka kayong walang pitaka, supot o sanlayas. Kaya kailangan kayong nanungan. Ali. Dapat ngayon, nung ating kayong pitaka o supot, idalahin. Hindi mo mga ng espada, kailangan isaginin yung balawan na bayan sa alimento. Uling sasabihin ko itikya kayo, sukat matupad ka na kung sasabihan ng kasulatan, ibilang niya karing kriminal. Uling isulat tungkol ka na kung matupad na. Ginoo, ore pecadores ka. Mga diwan, Kaya po yung isyudad ni Jesus at hintay pintuntok di Origo. Anti mo ingay ikaw kalyana at yung pinaragalagan naman. Karas na ka rin na karela. mananangin kayo, banaya ang malabo kung bukso. Di na yun ang pagyakarela. Siyempre mo yan at yan na namin. Iba, nung mayari, idalungin ka ako itin ko ka, makanyan man, haliwan ang kagulyan ko, ikagulyan mo, iya, inibangin ko. Pero bakit yan ang Jesus yung neto mo yung ay pagtanong at kay pasik na nanay ko. Uli na limang bayan ang panandaman. Dami ang yan namin kayong team. Tuturo ipawos na. Ang ngaring daya papatak kindarun. Kaya ba't ang mga namin, tinignoya, at bibigyan na agad na. Dis na naman matutuloy na ng maragundang kalungkutan. Bakit ba nagtod kayo? Libangon kayo at manalangin, banya kayo malabo kung bukso. Magsalita niya kay Jesus, anyang di na ang maraming takalataw, panimuna na naging tao ni Leon Judas, ingmetong ka rin lagi na tuwa. Lepita ni Jesus paning uman, tapos sinabi ng Jesus, Judas, ipanganyaya may wari ng anak ng tao, king kapamilatan ng neto mga. anyang natitig ka rin agad, akayabi ng Jesus siniliyari, Ginoo, wala pa ka makilala? at tebak na ingmetong karera ng Ipos, ning tebak di pa, at ikpas na imbalutog na ng wanan. Gusto na, Tigilan ni ibalutog na ng Ipos at tebakayan niya. Kanina sinabi ng Jesus kay pauntok na rin pari, at pauntok na nagawa siya na ng Petro, at kay makagawa na ng barera, ang nakaribahin na pari. tulisan ko wari, niya di na lang kayong magdala ng espada at panupano. Tuturo kayo halo-halo ang templo, at atsyo kayo naman karin. Makanyan man iyong leka. Dapot, manawin yung ngeni, at imubayan ang ikaradong kumang, iya umuupan. Dema de Jesus at delaret ibalet ni Petro di pari. Tigyan ng Pedro, dapat makarayo yung bagyan. May kaya ni Pedro kalitaw makapadun, tindako, at iwaharan ng patsyo. Tigyan niya kami nito ngayon sa babae, at pero mas dahil na sa rest. Kaya di na naman ikaw hindi. Dapat lingat na Babae, hindi nang kakilala ng tao sa sabihan mo. kay Bataling Mabilang Pinali, apan sila yung meron na natin. Meron ka naman karela. Dapat kay iba't ang Pedro. Abe, magkama dito. Kaya na minabas ng metro oras, pekatil na naman sinabi ng metro malalaking menatin kang Pedro. Talaga kaya niya yung Jesus ng tao hindi. Kunin meron niyang Galileo. Dapat kay iba't ang Pedro. Abe, ito man ba yung sasabihan mo? Kanina mo rin, tama ang salita ito. Di lamang yung intasyo. May kitigil ng Dino at inaway ni Pedro. At aga ng anak Pedro, yung sinabi ng Dino, bayo yung tulaw yung tasyo tinando iti, amin mo na ako makatatlo. At linuwan niya ni Pedro,
may nais siyang kapait-palitan. Kapag insultuan ni Jesus at pemarupalo di magbante, tigpan na lupa sa karito ang nalulo. Sige na po. Niyayain wala pang kalabastangan ng pinyaya ng Jesus. Inyang masalanan, hindi ko na rin makakuha ng ibalet at ipamuntok na rin pari at ikalatuloy ng kautusan. Din sa nabibilo ng San Henry at inarapay Jesus ng karelang kapulungan. Ay, Kristo. Nung sabihan ko, iyo po rin paniwalaan, at nung nanda kayo, ay nakiman makibat. Dapat manibat niya lukluk yan, anak ng tao, kung manananawanan, ng Diyos ang may Nung makanyan, ika pinanganak ng Diyos, kayo mismo, sasabihin mo, kinako niya. lalo pang katibayan ng kailangan tama, ika mo isipin daw tama sa sarili ng kaman. Tinalaman yung mabiro na kapulungan at tinahin ni Jesus harapan ng Pilato. Pero isa din na pag-intalong laban ng Jesus. Para kabiyo ay tao ito, susutsutan na lang ang kapanelli, at babawal na lang mamayan Christi Emperador, at sa sasabihan ko, iya mismo yung Kristo, yung ari. Ikaw piningay na ng Hudyo, Ika na mismo, sasabi. Ngayon sinabing Pilato, karipamuntok na ng pari at kanyang tao. wala akong makakita pa ng pasala, nagiging tao. Kita pangilalanan ng tulungan, gulduan na lang yung tao kay mapilo ka Budeo. May bumisaya ka rin Galileo, at may ibiras na ikin. Inyang hinidam ng Pilato iti, kita mo ang tao ng Galilea ni Jesus. At inyang mabalulan ni Jesus, iba't yung sakot ng Herodes. Kaya paralari ng Herodes. Ay ito kanita pa rin ni Jerusalem. Pero ngayon yung munano ni Herodes ang ikit niya ni Jesus. At may abalitan tungkol ng Jesus. At malambang na niya yung puring akin. Paninaya rin akin gawang milagro ni Jesus. Anya kayo na rin kayo na dapat ay pinasang may tibay ni Jesus. At yung nakarin ni Pamutok na rin pari at ikalaturo ng kautusan ay nakatok ng ibang bintang na ang Jesus. Ininsulto ni at piso-sulong Herodes at insultados na. Kaya pasunuran ng man ay malan at binalik ni ang Pilato. At inadoy ka, likhaburan na ni Herodes at Pilato. Uling kinilabas ni pagkamuala. Ipayos na ng Pilato ni Pamutok na rin pari, di makatuwa na ni Balen ang pronting tao. Delune ka na ako, iting tao, ing kasalanan, apamilusot na rin tao. Ngini, siniyasat ke, tinarapan niyo, at alagang iit, apami kasalanan, ay bagay, usumbong niyo. Agyang Herodes, alayan iit, apami kasalanan, inya ay babalik ni kanako. Ay karampatan inatuloy niyang pamatayan, huling alayang kasalanan. Ipaparukin lagi ko at kay pa ipapulos ko niya. Balang fiesta na ipamaglatos, kailangan Pilato libul siyang meto preso patrela. Kapag kilisang dangan ng tindakalat tao, Patayin niya yung tao yan, ipulos niya yung Barabas. Beso ko yung Barabas, uli niya ito ang luwan na migay ng syudad at uli na ning mamakamatay tao. Insus siya sa nang muli ng ibulos Pilato. Yan ang sarili ng pasibay na rin tao, dapat kilisang daw. Ipako yung king Cruz, ipako yung king Cruz. Ganang pinakakarita ang tinta ng ulit. Bakit na ang gawa ng maro? Ala umakapit siyang gano'n. Bayan ang dosang kamatayan. Ipaparukin lati ko, kay ba't ipapulos yun. Ore na murang pekakulisa, king kailangan ipako ni Jesus king Cruz, at ang karerang kilisa, yan king Migdalumpe. Kaya siyang ng Pilato ang Jesus king ako
Pulos niya ang tao may sukol, ulan ng pangulo at pangkamatay tao. At hindi ni Jesus kaya, pagkakaw ka, inulitan ng tanang kaya. Pinagdera ni Jesus bali Apotiporos, akasalubong din yung betong alalaking ilang imparo. Inglan yun na Simon. Tao niya si Mary. Pinipili at kaipakusan ng krus at Simon, kabulutan Jesus. Tutok niya rin ang tao ni Jesus. Kabilang makarehit, ibabae, manangis at managulere ulinan. Balik ka ng Jesus. Anak ng babae ng Jerusalem, inyo ko tatamisan. Initamisan niyo yan kaya kayong sarili, halin kaya kayong hanap. Tandaan mo yun. Tatanggalin ang loob ng inura sa biyaning tao, kapalag na ng babaeng bawang. Di kabilanman, hindi anak. At kabilanman, hindi masusunod. Karingaldo Mareta, sabihan na ng tao karing bundok, pahirap sa kaitikan mo. At karing bundok-bundukan, kambilan mo kami. Ngunit mo makanyay, nararapat na, kintanyakan ko lang sa kahiwan mo. Nano kaya yung harapat, utang mo namin. Pagkailan ang delang at mga kriminal, pambatendang kaya kay Jesus. Kanyang mir sa tilugal ang mayayaw sa buo. Pinakure ni Jesus ng krus. Pinakudala naman pinatawang kriminal, imetong tigmandalawan, at imetong tigmandalawan kayo. Iba, patawaran mo na, nulingera ba mo yung karaptanda? At di pa ipagtira ng mana king kapamilataran ng aming pagkutan. Magpagkakanda ng tao kayo at manang pera, habang pituya-tuyari di makatawa di kunin. Liligtas na lang ang aliwa. Paborin niyong liligtas na ngayong sarili na. Lumiyapin ng Kristo, ang pinili ng Diyos. Pituya-tuya kaya naman ng sundalos. Lepikante at halokan paslang ayala. Nung ikapin ng ari na rin Hudyo, ligtas mo ikek ang sarili. Dito naman, makasulat na ng kabuntukan, hindi ari na rin Hudyo. Insultuan niya naman ng metong kriminal ang makabiling. Aliwawali kay Kristo, iligtas mo kayo ang sarili at pati na ikanan. Dapat sedyanan ng metong akayagera. Talaga ang tawag ng Diyos, iparo sa tingkat po, kapareho rin kayo. Matuloy para kaya magpusang ang ikaniti, huli na hindera tamawa. Dapat ikaw hindi alayang kita sa mundera amarawa. Kapitan sinabi ng Jesus, Jesus ay mukasang kakaliwan, huwag ang gatang nakikintay ang kaya niya. Inakatatuan sa sabihan ko kaya ka, ninimurin, akayabera ka, kinparaliso. Inyang alas 12 na ng kulto. May narumdum yung mabili katansa ang dating alas 3 na ng kanapon. Bilang ko sala inandong. May gabang itinbutat in kortina ng templo. At nakikisa masagal Jesus. Iba, kananggaman mo, panagiging kayo, yung kanako ng Espiritu. Kaya pag sinabi, may patanggihan, tinawag. Pinyankikit na ng kapitan ng kaling sundalos immediato. Pinuri ng Diyos at naman. Tunay napin parang
kasalanan itaw iti. Ikit na rin makatipon, tao man ang dekarin, tiniyari iti. At minumira, durugdugan dala rin sa buwa. Din sa lang kakilala ng Jesus, pati na rin babayang hindi kaya manibag Galilea, makadaratag daw kaya binamumari. Ikit na rin sa lang bagay milyara. At hindi mo kalalaking milog at Jose, tao niya Arimatea, tingmeto ka rin balen ka rin buti. Mayaw niya at gagalangan de rin tao. Kabilang niya kahit ang manay, ipanyatang na ni kayariyanan ng Diyos. Ang yawang niya lubi ng San Henry, ay yan na yung indesisyon na at dapat na Jesus. Pinta lang ni Pilado at tinawag niya yung bangke ng Jesus. Kanyang kinas niya yung bangke, binamot niya yung inas alien, at binili niya yung kumputan at inukit ipato at eto tinasang meron. Aldo Viernes kanina at malapit na mag-umpisa ng Sabado. Dino kila ka Jose, rin babae ng kalagutin ng Jesus, malibat Galilea, at ikita inipikot putana. Paina ang pangabilia karin kibangke ng Jesus. Kay ba't nalita, minutila, at nagsadyang pabanglo at laro para kibangke na. Migpay naman ang kinato ng sabat ng imo Piliutus ng Pautusan. May ako kailangan, kamusta ko po, may kamon, may isang nakapakatan ko rin ang mga sama. Ako, yung kwento na ni Mamay Nasin. At kakatawa ko, talagang salamat ka rin ang mga anghel na minayo kong karin kulo para pakatanan ng salamat po kay kayuman, kay pamanapon yung pamasan na yung kanyang pamaglat ng kailangan nagyan po. Talagang po rin ang kailangan bayan ng apostol at ilaw mo kanyang tayo sa ganap natin kasaluran ng tingin. Mas hindi po susunod ang pangalanan ng makabalik yung pamilya. So, ako yung lagyan mo po yung pamitunan kanyang ibang tungkol yung mungking pamaylasa, kasakitan, denasa, hindi po. Ang katatuan po, yung Domingo ay kaya po awsan ng Domingo de Ramos o Palaspas, awsan din po, kaya talagang ito yung Domingo ng pamaylasa ng Dino. Passion Sunday. Nung lugar, babalikan, pinungunan, in kasakitan, denasa ng Dino. So, kung kasakitan niya kung makuyatan ng tigunaman, minumungin ang nakaranas kasakitan niya katawan. Minumungin ang makasakit niya katawan niya. Minumungin ang pamilala sa pagkakasubukan, kasakitan, trials, suffering, stupid. Alam po, ano na nasa tayo? At nangyari po yung mga tao, bakit? Baka nanon nila po may kasakitan na rin, baka nanon na makataas ng kasakitan na rin, baka nanon na ayawasan ng kasakitan na rin. Pero ito naman po kaya kang aliwasan. Eh tayo manalo sa kap na may bahagi ng hindi mo kasakitan mo kung kapagsunan ito. Eh kamo na po ninyo at ibanghin kaya ka na gani nga po ay
Halili iwasan mo at baligdan at gulutan at takasan din kakatamang kasalanan. At doon bakit? Tinghan mo po, utang na nagiging kakatamang. Neng daratan kasakitan. Diba po na ano ang aking yung kapatid, talagang kaya mo kong karamdaman dahil yung kasakitan naman. Para ako, ginagawa ko na yung hindi mo niyakap na kaya mahal. Karang mo ka, makalimusan ka natin yun. Ano mo ba sige? Pagdating niyo yung sige, sakit. Bago di mas sakit po, pero may na. So kapag titipa niyo, mo ka rin kayo, tinuwag kayo, daanin mo pa mo. Kasi kapag sasakyan ng English, di na yung ito yung kaya sinabi na ito. Palalaki na kami padaling ma, kaya kasakitan na inuko, inanukuruko, manalangin ang pag-adodo. Ngunit pagkagano yung pulot, sasakit yun. Marami ka na yung Diyos mo, Diyos mo, bakit? Kaya pag-isa. So, kaya kasakitan naranasan tao at nung bakit kapagin po inhamon, inilo, at panagdag na rin na dinagan mo naman. Kasunod niya marami at hinilan, yung kasakitan, dinanan na rin. Ewan po physical, ha? Yung isipan, physical po itang dinanan, kasakitan rin na peglati mo din, penampalin din, penumpot din, pemanupalo din, penduran din. Nakwenta ito. Kaya ang kasakitan din nasa ating puso. Ligan din, likuan din, pero koren din, para imero ng tayo, kaya ba tayo? May wala na, nilay naman, tinigtas din sa amin kung ba tayo ito, isa sa ating hirap na natitulog, imana yung ako, manang kayo ito ang siya. So, maniwala ko yung kasakitan din nasa amin yun, anong kwenta yung physical? Mas matindi, hindi na kasakitan kayo siya. Kanya mas kinagawa na kayo physically, at yun na lang din, uri mo na rin kayo sakit, impuso na ang kwenta. Arahan ko ito, trabaho pa kayo. So, kaya rin kasakitan na nasa tao, kaya sige mo, makasakit na sa ako, basta nga nila ka rin nga, makasakit na hindi nila, pero masakit ka, at ito ka palang daman na inuuno, at inuwala, at inagkasama, inuwakit, at indapan ka mo, at matutuman yung pangarap mo, masulat ka rin, baluntot ka, naalapot ka, makoy na ka rin, kaya di ba, kasakitan na nasa na po, ang dodo, yung bahagi yung beta ko. Dahil sasabihan niya, inamon na po ni Kilomoy. So, kaya pinagin mo kasakitan na nasa ka, kaya ordinary kapag sulupan na kalanda, hindi ang dodo. Muna. Nanon sa sabihan, rin kasakitan daranasan tungkol kaya. So, bayo yung kamuan ng kasakitan, bayo yung gulutan ng kamuan ng kasakitan, muna ang sindi mo na. Nanon sa sabihan ng kaya, nini kasakitan daranasan. Nagkugulutan ng pagganang-pagganang niya, bakit mas lamang kakilala sa iyo. So, darang ng kasakitan, okay, bayo may payalin ang kamuan ng kasakitan, di ko na usa. Nanon sa sabihan ng kasakitan niya, tungkol kaya. At hindi na po at nakabago kasakitan. Tagkitan niya, paaray niya. Di tayo kasakitan. Kakapit po, di na lang kayo, pero bakit siya? Di tayo kasakitan. Tagtapin mo ba sa akin siya? 14 years old. Paano? Ako ba ako? Di tama ko siya. Pero, kahit di tayo kasakitan, dati yung tao. Kahit di tayo kasakitan, magpapita. Nanon sa sabihan, tagtapin ka. At di naman tao talagang, Diyos, kung yayin mo ka na yung hindi kong denasan na pero makakain dito, ang tirang bigla. Direksyon na pagkakas. Sige, ikot ako ulit, nanon kasakitan na nasa kayo, ikot ako, nanon sa sabyanan tungkol kaya, di kasakitan na nasa. Kaya nadokot ako. Nanon sa sabyanan na kaya, yung kasakitan na nasa, nanon sa sabyanan na kaya,
Diyos. Hindi Diyos. At itawas kung di ka sa akin ng paturan din ng hindi. Kaya ni Diyos, hindi pagkaroon mo rin. At itawas ng daralan ng kasakitan, lalo din akilala pinamuli. At itawas ng daralan ng kasakitan, nakakalimutan ng Diyos. Naman sila. At ang itawas ng daralan ng kasakitan, naman pinalapit ng Diyos. Naman kitibit. Ipag-asa mo ako sa patayan. So, naman sasabihan ng kasakitan ay ikikip tungkol ng Diyos. Kaya ko, naman, at umarang ko ito, kaya kumagot ko ito. At umarang ko ito, pati ako ito magsalita at mag-in recollection. Kaya muli ko kung itong kwarto ko gagawin na. Sa alas 8, magsalita ko, alas 12, yung kami naman tulong, alas 12, alas 4, and by ako po, alas 6, alas 8, alas 9, ako po muli ko magkasama alas 8. Pwede ko po, ano siya po, o kaya, pwede ko sa next year, na talaga. Kaya na akong next talita, every year, sasabihan mo, next year na talaga, makampay ka. Napo po, dahil magpagala. Last talk ko nito, talaga anak na alamig alawan, kaya mag-iarap yung spirit. Kaya mag-text ko po kami ng pakato. Pakiyakin siya na po ako sa iyo. At ang naman po na lang, hindi mo, alisin mo, alam ko kung sila. So, at itatawin ko din pa ang salita na wala talaga marana akong biyak. Kaya iba ang marami yung lakas sa tindarin ay marami. Ito niya, mag-biyak. At para namin karoon sa salita sa sabihan anak ng Diyos, yan ang mag-biyak. Ang Diyos, yan ang mag-biyak. Hindi Diyos. So kaya kasakitan na naranasan yun namin sa sabihan mo rin, yung tungkol ng Diyos. Okay? So wala mo posible ko lang. Nang sasabihin natin kasakitan mo tungkol niya. May mga pasanan din natin magkaroon. Nang sasabihin natin tungkol niya. Ano na? Ang sasabihin natin kasakitan tungkol niya ng Diyos. At tatlo, doon ka rin nakakagkagan dahil kasakitan mo kapag subukan naranasan. Doon ka rin nakakagkagan. At maranas mo, iparangkan ng Diyos. Iwapit niya manibago tamo na naman kasakitan ng naranasan. Parang po yung gawa ng Diyos. Pwede yung pauranapi kung ba ito ay mamamarusa kayo. Pwede na mo sa tinapong Diyos. Ay, sobra na yun eh. Pamuntaan mo ulit tao yun eh. Pero kung gawa nito, may pagtenya ka. So, nangyari yung kasakitan mo din niya lang agad, may bago ay kasakitan. Kaya hindi na yung pinipokre. Kaya hindi na ito. Kung paano naman ito, yung tatlo, yan mo. Paano ito, paano ito, ikaya ka, yan mo. Hindi ka nakakala ng Diyos. Yan mo. Amen. So, ngayon yung parminggu, itinipagkan ng Diyos ka. Ewan mo ngayon. Yung parminggu na niting malihan mo, koreta mo, punta koreta ilang dalakay. Ay, ngayon wala akong mapin, ngayon wala kasi. Maski pupunta kong tao kayo, bitch kayo may bisan. Maski pupunta mag-bisita, iglesia, ay parang ngayon kong bisa man, makakutura mo, makasya. Sana rin na naman rin yung tigugunaman ko, ang ngayon, pakasubing bebe, itatulanan na sa kasakitan, itatulanan na ng exception, maski pa ay maswero, ang buong masya ang ibera, at di takot yung masakit ng ganas. Naman sasabihan natin pa, tungkol niya ang kasakitan. Naman sasabihan natin kasakitan na yun, tungkol niya ang Diyos. At doon ka rin nakaaga ng kasakitan. Amen? Minsan po, kaya meron yung ibaba, ay meron hanging bridge. Yung lalo na, meron yung kasitan, malala, mabilis sa yagos, ay kanilang alawas na tao, di ako magdetect. Minsan ako, at ima, abeli na, lalakad ako rin. Kapag ang pinag-ibig sa ima, inalakad ako, kaya ako tititititit kasi sa pagkakang gusto, maglalakad. Eh, bakit niya? Kanya may naman ako, anak ng tatay na, pinag-ibig ito. Talaga ko, manalo. Kaya ba't ang aking dinubig na lang, ang tulubog yun, habang tutukin,
makatularan ang din tao. Habi ang ginang akinet ang taong lilit ka. Right? Bago ikaw parang may liway. Ikaw parang may tumay. Hindi ko lang anak. Wala din yung sipag. Iwan ko yung may. So, hindi ka na okay. Ito, bumugya ka man kay ganun, kay ino. Ino ay mabilis. Hindi ka pala. Ang damata na rin na kaya ba, di ko na rin ako sa ino. Nang asa kayo, miras na kayo pagbago. Kaya kasi, yan. Kaya ba, di pa rin mga kung ano yung tao. Hindi naman, may tao na yung lang na, may tao na yung tao na nakakalimutan yung nila. Kaya ba ito, may ano na natin. Yan ang ito. Tao. Dapat kung isa, hindi ka siya. Ano mo, pwede niligamti. Pinamay niya yung lalaki, lumiligtas kayo na kahit na, maski naliwati ka mo nila, maski naliwa yung tao mo nila, nung nagdalagyan naman sila, basta pili. At hindi pwede mong iganti ka na, o tandaan ka na, sa mas na may bien, at bakit mo pa na karapat dapat bilitas. Pero sa tingin ka na, live your life sa mas na may bien, at ako na dapat paapatunayan pa na, ito may kamay na bilitas. Amen? Bilitas na pagkama po ninyo. Kahit nakatama simple ko kanina, bakit ko hindi? Ka. May naman kwenta yung ginawa. Dapat tapi, binigtas na. Pagbilang po po kapaluan sa regular Sunday Mass kamo po hindi sa 9:30, alas 5 o 6:30 pagkambing. Yung nakamit na assignment kamo, yung assignment kamo po yung parumigo, parikuanan kamo po makapakyarin, makisalmento, karing aktividades, yung madyado, yung kinakamo po parokya. So pag nakako po, Lunes Santo hanggang Miyerkules Santo, Parish Open Recollection, yan wala po pa tindiran kamo para mag-misa at mag-recollection po kay Domingo, alas 6:30 yung bed. Bukas po, yung day, yung kinakamo po tutuging Parish Priest, Baptist, yung big, and then Miyerkules po, yung big Luso. And then kapag Miyerkules, ang umpisa na ng bayan, alas 5 hanggang alas 8, samantala na tayo po. Kaya niwanin pa rin, yung tinatamo po, para pagkiramdam ng nakatamo, para kasalanan ng ako, hindi yung pamamanawa po ng Diyos. And then after na naman po, nag-agree kayo, at naman po, bakasyon na rin natin, tulak yung kukita rin natin, magkabing foreign, magkabing nice, magkabing members, commentators, all, kaya naman po isang ng pansamantala mo, at yung tamo po, Biblia pabasa, kaya yung tamo prayer room, kay Batalipisang Mary, alas 8 hanggang alas 10. Kaya namin kayo mag-extend kami hanggang alas 11, lumating pa rin mga so, yung official time po siguro, 8 o'clock hanggang 11. Pag-volunteer ko, dapat masakay yung kung yung chapter ng Biblia, at yung tanong po kayo yung guru ni Joshua, hanggang may ka, hanggang Miyerkules Santo ni alas 12 ito po yung prayer. Volunteer yung siyempre, wag may isa ko, dahil 30 minutos mo po pa rin, pag-volunteer ko kung mamasa. At hindi mo papel ka rin, kung nanong oras, kung yung mamasa kayo, baka ka ang yung butaks lahat kinayo. Kaya pinigil mo, opisina pa rin sa aling nalilang pamilya para kung kayo scheduling ng pamamasa. And then, kaya po Webis Santo, kapag baso siya yung tauling ang una ng Ginoo, kaya ba't ang uling isa at panataya yung sarili tamo ka-fiesta na ng Papaglantus, Passover, tradition po pa rin po yung gagawin ng araw ng Militas, tingin, yung pamaybibig, kapag ng Ginoo, at mamalang po para po sa ating tauling ang una. So, kaya bata ng Pilinas, yung dapat tayo kaspayo, magsarili tamo yung tauling ang una, kaya kung yan ang isa ba, kaya madaling isa. At yung kaya tauling ang una po, silbing tinapay, ang pong-silbing dapat tubag, kaya po mating tubay, dahil so, matisabi po, mayan po, patating po sa parang spam, ikaleo, ornito, pag-iisabi po kayo ng invento, yung pisunod, support namin ito, para kita daw ni Kunata. Kung ano po, sa
kahit iba-iba yung kaya yung kalantan ng unang dahil sa manis, mas kaya tahu niya naman kung paano, kaya naman hindi ko pa rin na ito, kaya tahu niya muna. Kaya manila po, magkakita ka na mahabang posisyon ng biyari sa ato, pero ang paso, tamang ako, pagtiyo, makakapagpapagpapag, matuloy na tinapumili, kaya pag-ibis ng 9:30, ganyan na daw, tayo umaayos itang posisyon namin kay biyari sa ato. So after the 9:30 a.m. asahan na po kayo yung isa ng pag-ibig ng ito. And then natin po Sorsuela, ning sa artis ang karinda, tungkol yung kaya ni Dio, ipamaganda po tulaw. So para ba siya po kay March 26, on Tuesday, Sister Lily, in control tayo sa Isidro Gasa sa Naro. Libre yan po, kasi kung tao pa rin yan ang control tayo, banda Gasa sa Narita, para ba siya po Sorsuela ang tulaw, kaya ni Dio, at isang pera. So dito po, dito ang alaman ko kaya kayo, kay Holiday aktivista mo at itong pagiging sila, kaya po. Yan ang ito mo yung mga condition na paraspas na, pinipunti ko na kayo kung kaya narapan na mga condition na yung paraspas. Ito po, ipamandita mo po, ipamandari na, paniting man ito, makalbobra at medyo maraming panahon. Pero hindi takalubin ako para kay kasakitan ng iwanan ninyo. Okay? Masibay po, pasalamat ako po, karay nanak, karay buhay, karay mamangyer, karay masa, karay apostol, kaya kayo nagpudak na lang po sa Ako po yung mga pagkakakas na, mag-upis pa. Kung ikarin po pagkilala niya tayo, ining seminarist na kayo natin na po, ining Holy Week, i-John Gana. Alam niyo niya? Third year philosophy niya. Kung yung sabihan mo, ay mo pa. Talaga mo? At nalinig ka kami ko po, ang para magpasama kayo. Kaya yung meeting mo naman may nights, second nights, may pagkanini, ang pupure ng anak nila, ang bigla ng pagsabihan, pure yung apostol sa Bago Maria, yung ating grasya, yung Diyos, walang bagay sa kababae ko yung paramanin mo yung action ng Jesus. Santa Maria, yung Diyos, panalangin hindi pa kasalanan, hindi ang pagkakas ng kababae. Ito yung Santa Rosario, Panalangin mo kami. Saint Judaeus, Panalangin mo kami. hindi ako yung assignment, pagpalatapon ni Pakyari, pagpalatapon ni Pilates. At hindi ko malating ng kanayuhan. At kaya kami. Bendisyon na kayo tantabayanan ng iyong Diyos sa nilagay mong pamilya. Higit pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Imbis na kong ilaw, kung ito yung kayaman at tulad niyo. Salamat, Diyos. Ay, kaya